At bago po tayo mag-umpisa mga kaswang ay labis-labis akong nagpapasalamat sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Kung sino ka man, pagpalain palagi ang inyong pamilya. Yun lang po at magsimula na tayo. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang ako sa palayaw kong Karding. 35 anyos. Binata pa po ako. Mahilig sa pangangaso at tahimik naman na tao. May sakitin akong inay na nakaratay sa kama. Nag-iisa lang po akong anak. Dahil matapos mamatay ni tatay, ay hindi na nag-asawa pang muli si nanay. Kaya naman hindi ako nagkaroon ng kapatid. Mula kasi nang mamatay si tatay ay hindi na nagkaroon pa ng oras si nanay para mag-asawa muli. Pero hindi ito naging hadlang para maghanap ako ng ikabubuhay namin. Nagsusumikap ako sa araw-araw para may maipamtustos sa mga kailangan namin sa loob ng bahay, kagaya ng pagkain, gamot at iba pa. Wala na po akong ama dahil maaga itong namatay. Sa pilitan ng paglisan niya sa mundo, nang tagain siya ng isa sa mga lasing naming kapitbahay. Hindi na siya natagpuan pa matapos niyang patayin ang ama ko. Nagtatago siya hanggang ngayon. Hindi biro ang pinagdaanan namin ng aking ina matapos mamatay si tatay. Napakaraming chismis ang naglabasan na puro naman hindi totoo. Kesyo, kinalantari raw ni tatay ang asawa ng kapitbahay namin. Kaya na-stress ito at naglasing. Hanggang sa mapagdiskitahan nga nitong tagain ang aking papauwing ama na mula sa maghapong pag-aararo sa bukid. Hindi ito natanggap ni nanay. Kaya nagkasakit siya at naratay sa kama. Hanggang ngayon ay inasampanin niya ang hustisya dahil alam naming hindi masamang tao ang aking ama. Lamang hindi na yata magbibigyan ng tsansa na mahuli ang salarin dahil mukhang malayo na ang itinakbo nito at wala nang balak pang bumalik. Bago magtrabaho bilang isang kargador, inaasikaso ko muna si nanay sa umaga. Pinapakain, pinapainom ng gamot at pinupunasan. Tila lahat ng obligasyon at responsibilidad nila bilang magulang ko ay ako ang sumalo. Wala namang problema sa akin. Hindi naman madali ang pinagdadaanan ni nanay. Namatayan siya ng asawa, nawalan ako ng ama. Ang masakla pa ay malaya ang taong gumagawa nito sa amin. Kaya naman hindi ko na alam kung paano pa kami muling makakabangon. Pilit kong pinapalakas ang loob ni nanay sa pamamagitan ng pagpapangiti ko sa kanya at pagpapalakas ng loob. Hindi madali ang maging isang only child. Halos lahat ng problema sinalaw ko na. Isang araw ng linggo, nangangaso lang ako nang sa kalagitnaan ng paghabol ko sa isang baboy ramo, isang malaking ibon ang humarang sa dapat sana ay daraanan ko. Bigla akong natakot. Hindi siya agila pero napakalaki niya. Kaya naman naisip kong lumihis ng daan para iwasan siya. Pinaka-safe na paraan para wag akong mapasabak sa gulo. Kaso nga lang, parang may sariling isip ang ibon nang tangkain niya akong lapitan at tinuka-tuka. Naalarma ako kaya nagmadali ako sa pag-iwas sa kanya hanggang sa naging bayolente sa akin ang ibon. Hinabol na niya ako at sa pilitang inaabot para tukain. Hindi ko alam kung paano ko siya maiiwasan dahil mas nanagana ako sa katotohanan na kaya niya akong mahuli kaagad oras na tumakbo ako.
Ayaw ko namang manakit ng ibon dahil sila na nga lang ang nagbibigay ng kaligayahan sa akin sa kagubatan. Kaya sa halip na saktan siya ay pinili kong makipagtagisan ng lakas para maidala siya sa sulok na bahagi ng kakahuyan. Dito ko siya ginawa ng pugad. Kaya naman gayon na lang ang gulat ko nang makita kong biglang kumalma ang ibon. Para bang tinatanong niya ako kung bakit hindi ko siya sinaktan. Dati na talaga to, kahit nung bata pa lang ako. Parang naiintindihan ko ang bawat sinasabi ng mga hayop kapag napatitig ako sa kanila. Madalas akong pagsabihang baliw pero hanggat maaari, ayaw ko naman na makantsawan nilang may sayad sa utak. Habang nakatitig ako sa ibon, nagulat ako. Hindi pala siya normal na ibon ayon sa pagsusuri ko. Malaki sa karaniwan ang kanyang makukulay na balahibo. Ang kanyang mga mata naman ay kumikislap na parang diamante. Kahit alam kong ibon lang naman siya, nagsalita ako sa mahinang tinig. Ang sabi ko, hindi ko siya pwedeng saktan dahil wala naman akong karapatang gawin iyon sa kanya. Hindi galing sa akin ang buhay niya para basta ko na lang kitilin at bawiin, kaya malaya na siya. Bigla, tumayo ang ibon sa pugad at may inilabas na nagliliwanag sa kanyang puwerta. Hindi ko alam kung ano iyon, pero sa nakikita kong itsura ng ibon, parang nais niyang ipakuha sa akin ang batong iyon. Basta na lang naglaho ang liwanag nito nang sumayad ang bato sa aking mga kamay. Nanginginig ang aking palad. Iba ang pakiramdam ko sa batong iyon. Para siyang agibat. Hindi ko akalaing ang batong iyon ang magpababago sa buhay ko. Naging malakas ako sa karaniwan at maraming kakayahang hindi ko alam na kaya ko palang gawin. Nakakapasan ako ng mabibigat na bagay. Nakakatakbo ng mabilis at nakakadaan sa isang lugar nang hindi nila napapansin. Nang magkaroon ng malawakang kaguluhan sa aming bayan tungkol sa kumakalat na ng bibiktimang aswang, isa ako sa mga nagboluntaryong tumulong. Nakiisa ako sa paghahanap ng mga salot sa aming lugar. Kaya laking tuwa sa akin ang mga kababayan ko. Naatasan akong matyaga ng mga pinagdududahang aswang sa aming lugar. Nagkaroon kasi ng hawaan dahil may dumating na dayo na nagdala ng pagkain mula pala sa nilawayan. Walang kaalam-alam ang ibang kawawa naming kababayan na nahawaan. Dahil hindi nila napapansin ang biglaan na lang na pagbabago ng kanilang mga katauhan tuwing gabi. Isa sa kanila na kailangan kong bantayan ay si Aling Inday. Habang pauwi ako mula sa aming barangay ay namataan ko siyang nag-urong-sulong sa pagpasok sa aming bahay. Kinabahan ako kasi nga aswang siya at baka naman balak niyang atakihin ang nanay ko. Dati nang kinatatakutan si Aling Inday sa aming lugar. Napabalitang ito ay dating katulong sa isang tindahan sa lungsod at nagahasa. Kaya umuwing wasak ang pangarap at hindi na nakapagtrabaho pang muli. Sa pagkaalam ko ay walang asawa si Aling Inday. Walang nagtangkang makipaglapit sa kanya sa takot na baka lantakan na lang daw niyang bigla. Sa kabilang barangay daw kasi ay namataan siyang kumakain ng patay na katawan ng sanggol na kinukubkob niya sa ilalim ng lupa. Dahil dito, binansyagan siyang bangis ng aming bayan. Walang nagtatanggang lumapit sa kanya o kahit ang magpunta sa bahay niya. May mga balita naman kasi na lahat ng taong nagtatangkang magpunta sa bahay niya ay hindi na nakakauwi pa. Kabado akong naglakad papasok sa aming bahay. Hindi ko alam kung paano nalaman ng aswang na si Aling Inday
kung nasaan ang aming pinto. Hindi naman siya dating nagpupunta sa aming bahay at mas lalong hindi niya alam kung saan kami nakatira. Nakita ko kung paano niya kinokontrol ang sarili para maging mabuting tao. Ngunit nang makita nga niya akong papasok sa bahay, sinabi niya sa akin na gusto niya raw makipagkaibigan sa aking ina. Hindi niya ako nakumbinsi kasi nga imposibleng mangyari yon. May sakit ang nanay ko at hindi niya ugaling makipagkaibigan sa ibang tao. Kaya naman habang iniisip ko kung paano nga ba mapapatunayang isa nga siyang aswang, ay naghanda ako ng isang patibong. Isang patibong na mahihirapan siyang malusutan kahit na ano pa ang gawin niya. Ang sabi niya kasi babalik siya sa ibang araw para dalawin ulit si nanay. Siyempre, hindi naman ako papayag. Hindi ako tanga para gawin ang sinasabi niya. Alam kong balak niyang tsugiin ang ina ko dahil gusto niyang makalantak ng tao. Kaya naman araw-araw kong binabantayan si nanay at hindi hinahayaang makapasok si Aling Inday. Naghanda ako ng mga gamit na pangontra sa aswang at inihilera iyon sa aming kwarto. Ang lahat ng ito ay nilagyan ko ng holy water at dinasalan. Hindi ko nga pala nababanggit. May alam kasi akong kaunting bagay tungkol sa mga orasyon. Lalo na't ang pinatay kong ama ay isang albularyo. Si nanay naman ay pinagsabihan kong huwag sasagutin ang kanyang kunwaring kaibigan na si Inday para huwag itong makapasok sa bahay. Ang isang masamang nilalang ay hindi makakapasok sa bahay ng kanyang biktima kapag hindi siya imbitado. Kaya habang maaga pa, pinaalalahanan ko na si nanay para wag na niyang kaawaan pa si Aling Inday. Mamayang gabi, masasaksihan na niya kung sino at anong klaseng nilalang nga ba talaga ang babae. At sumapit na nga ang gabi. Naghahanda ako sa labas samantalang si nanay ay natutulog na sa kanyang kama. Maayos siyang nakakumot at talagang wala nang balak na magtawag ng bisita. Kaagad akong kinabahan nang makitang paparating na naman si Aling Inday. May dala na naman itong basket na hula ko ay puro pagkain. Palagi ko na kasi siyang nakikitang nagdadala ng kahit na anong lutong putahe. Pero hindi niya alam na palagi ko itong tinatapon. Minsan ko na kasing nakuha ang mudos ng mga aswang para makapanghawa. Inihahalo nila sa pagkain ng bawat uod na nanggagaling sa kanilang bibig. Inilalagay nila ito sa pagkain sa pamamagitan ng paglalaway. Dahil dito, pinagbawalan ko na si nanay na tumanggap ng mga bagay galing sa matanda. Wala akong balak na pahawain siya kay Aling Inday. Kinilabutan ako na makita ko kung paano siya parang natatakam na nakasilip kay nanay sa bintana. Alam kong may balak na siyang masama sa gabing ito. Kaya kailangang maitaboy ko siya kung ayaw man niyang mamatay. Kaya naman nang kakatok na sana siya sa aming pinto, ay gumawa ako ng hakbang para pigilan ito. Binato ko siya ng sibuyas gamit ang aking tirador. Tinamaan si Aling Inday sa ulo kaya nanlilisik ang kanyang mga matang tumingin sa akin para umangil. Sumingasing siya at tila tigring lumuhod sa lupa. Hindi pa man niya alam kung nasaan ako banta ay tila nakatingin na siya sa akin. Titig na titig at tila ba walang pakialam kung ako man ay matatakot sa kanya. Tumayo ako at hinarap si Aling Inday tsaka sinabihan siyang umuwi na sa kanila. Pero ayaw niya pa rin. Galit siyang umangil at naglabas ng botelyang alam kong langis ang laman. Hindi ko papalampasin ang ginagawa niyang panggugulo sa amin at kailangan ko siyang masugpo. Halos ipaligo niya sa buong mukha ang langis na kanina pa niya hawak-hawak. Ilang saglit lang,
Nakita ko kung paano siya nagkaroon ng pangil at madulas na dilang kasing taas yata ng katawan niya. Sumasayad kasi ito ng abot hanggang sa lupa, kaya naman wala na akong oras na sinayang. Bago pa man siya makapagbagong anyo ng tuluyan, ay walang ingay ko siyang nilapitan dahilan para magtagisan kami ng lakas. Umaangil na pinagkakalmot niya ako at nilingkisan ng kanyang dila, pero hindi ako nagpasindak. Mas lalo kong ipinagdiinan ang aking kutsilyo na makuha para maisaksak sa kanya. Napasigaw siya sa sobrang sakit matapos kong maibaon ang kanyang tiyan sa aking mga paa. Tila gripong umaagos sa lupa ang kanyang dugo at saka wala nang habas na nagbagong anyo. Sa sobrang takot ko sa mga nangyari, napatras ako at sinuntok siya sa panga. Kung nagkataong normal na tao lang siya ay alam ko sa sarili ko na hindi ko siya sasaktan. Pero dahil si Aling Inday ay isang aswang, ibang usapan na iyon. Inalabas ko ang pinakatatago kong buntot bage at iwinasiwas ito sa harap niya. Mas lalong nagwala ang aswang at sumingasing na parang gutom na tigre. Ang kanyang bibig ay naglalaway ng matindi na parabang sa bawat patak ay isang baldi kaagad ang maiipon. Lumundag siya na parang butiki at kinalmot ako sa mukha dahilan para mapaatras ako. Nararamdaman ko ang hapdi at sakit ng dahan-dahang pumatak ang sariwa kong dugo sa lupa. Ngumisi si Aling Inday pero hindi ako nagpa-apekto. Nang muli siyang sumugod ay pinili kong maggubli sa dilim. Alam kong sanay ang mga aswang sa kadiliman pero hindi nila alam na masanay akong magtago sa mga lugar kung saan mahihirapan silang makita ako. Hindi alam ni Aling Inday na mabilis akong nakapagtago kaya naman humahangos na hinanap niya ako sa lahat ng parte ng bakura namin. Naririnig niya ang aking boses pero hindi niya ako nakikita. Sa mga hindi nakakaalam, ito ang tunay na kakayahan ng isang agimat na sa tagabulag. Kayang ikubli ng batong ito ang kahit na sinong nagmamay-ari sa kanya. Sa pagkakataong ito, naging mapagmatsyag na siya sa buong paligid. Umamoy-amoy sa kahit na saang banda para mahanap niya ako. Wala siyang kamalay-malay na nasa likod niya lang pala ako. Kaya naman nang hindi na niya ako napapansin, ay kaagad kong imidaon sa kanyang likod ang dala kong kutsilyo. Napasigaw ang aswang sa sakit at nagpaikot-ikot para kunin yata ang kutsilyong nakatarak sa kanyang leeg. Mabuti na lang hindi na niya ito naabot pa hanggang sa nanghihina na siyang bumagsak sa lupa. Sa pagkakataong ito ay nagawa ko na siyang buhusan ng holy water. Iba pala ang aswang kapag nabasa ng banal na tubig. Nagkikisay. At halos mapatid na ang ugat sa leeg sa kakawala. Napaatras ako sa takot at hindi na nag-aksaya ng panahong kaawaan siya. Ang kanyang mukha ay parang sinasaniban. Tumitirik ang mga mata at namumula ang mga pisngi. Hindi ko tuloy alam kung tama bang buhusan ko siya o dapat na hinayaan ko na lang siyang humandusay sa lupa. Ang dala niyang basket ay aking sinipa. Nagulat ako at nakaramdam ng takot nang makita kong ang nasa loob pala ay isang bandihado ng pagkaing naliligo na sa dami ng gumagapang na uod. Nandidiri akong nagsuka at galit na hinarap si Aling Inday. Nakita ko nang humahalakhak siya kaya walang awa ko siyang muling hinagupit ng buntot bage. Hanggang sa maglupaypay siya sa labis na panghihina. Galit na galit ako, gayunpaman, hindi ko siya balak na seryosohin pa. Sinabi ko sa kanya na umuwi na sa kanila at kahit kailan ay huwag nang babalik pa. Tarantang tumayo ang matanda at babarag-barag na naglakad pa uwi sa kanila. Hawaan na niya ang iba, huwag lang ang nanay ko.
Alam niya naman na si nanay lang ang mayroon ako at hindi ako papayag na kunin niya ito. Mula noon wala nang nagtangkang manghawang aswang sa nanay ko. Kinakatakutan na nila ako. Kahit naman kasi nasa bahay lang ako, may naririnig ako mga usapan na ako raw ay hindi dapat kalabanin dahil isa akong antingero. Kaya kong labanan ang mga aswang at makipagtagisan ng lakas sa kanila. Pero syempre, hindi ko naman sila papatayin. Tuturuan ko lang sila ng leksyon hanggang sa dumating ang panahon na wag na nila akong muling guguluhin pa. Naging maayos na ang lahat pagkatapos niyon. Alam ko naman na ilag na ang mga aswang sa akin, maging ang iba pang mapang-abusong tao. Isa na nga pala ako sa mga tanod ng aming barangay ngayon. At wala ng aswang ang nagtatanggang manggulo. Labis akong nagpapasalamat na habang tumatagal nagagawa ng makabangon ni nanay mula sa kalungkutan dahil sa pagkawala ni tatay. Nagagawa na niyang asikasuhan ang aming bahay at kung minsan, hinihimok pa niya akong maghanap ng mapapangasawa. Ang sabi ko lang sa kanya kung saan siya maligaya ay iyon ang susundin ko. Mahal na mahal ko si nanay, higit pa sa pakikipag-away ko sa mga aswang. O kahit pa man ang pagkakaroon ng agimat ng sa taga-Bulak. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana ay naaliw ko kayo sa aking kwentong aswang kahit papaano. Maraming salamat at God bless. More power po sa inyong channel. Ako po si Carding. Ingat, mga single ladies. Araw-araw naglalakad ang bagong kasal na itatago natin sa pangalang Seth at Faith, mga kaswang. Si Seth ay isang foreigner na nakapag-asawa ng Pinay. At dahil gusto na nitong maging stable sa Pilipinas, naghanap ito ng lugar kung saan may magandang tanawin at matao para gawing beach resort. Likas na kuripot ang dayuhan kaya kung saan na ito umabot sa paghahanap ng magandang lugar. Mabait si Seth, mayaman. Swerte ang pamilya ni Faith dahil pinatayuan kaagad ng bahay ang mga magulang at mga kapatid na may pamilya na. Kahit kuripot ito ay hindi naman ito makasarili. Itinuturing niyang pamilya na rin ang pamilya ni Beth. Ganoon kabait si Seth. Kaya sobrang mahal siya ng mga pamilya ni Beth. Isang liblib na lugar na pinakadulo na ng baryo ng isang bayan ang narating ng mag-asawa. Binalaan pa sila ng mga nakakasalubong na huwag pumunta sa pinakatulong lugar dahil lubhang napakadelikado. Ngunit may ugali si Seth na pag gusto niyang gawin ay walang makakapigil. Kaya walang magawa si Beth kundi ang sumunod sa asawa. Hindi rin naman pwede na pabayaan niya lamang ito maglakad ng mag-isa. Baka lulukuhin lang ng iba o di kaya ay pagkaperahan. Interesado si Seth na makita ang tabi ng dagat kaya narating talaga nila ito. Nakita niya ang puting buhangin, mga maliliit at makukulay na mga bato. At ang pinaka-highlights ay ang nag-aagaw kulay na tubig dagat. Luntian at asul ng kulay nito kaya kahali-hali ng tignan. Binebenta ito ng may-ari kaya napagdesisyonan niyang bilhin na kaagad. Nais niyang magpatayo roon ng malaking bahay at doon na manirahan. Ganoon kasi ang nais nilang mga dayuhan na ambience ng lugar. Talaga namang napakatahimik, malayo sa kabihasnan. Subalit may namataan siyang isang kubo sa unahan. Matanda na itong lalaki at nakatingin lang sa kanilang kinaroroonan. Mahilig makikipag-usap si Seth sa matanda. Kaya napagpasyahan nitong lapitan ng bata. Mabilis itong inayawan ni Beth.
Ayon na rin sa mga babala ng kanilang mga nakasalubong. Ngunit hindi nakinig si Seth. Ayaw niyang makinig tungkol sa mga kwentong aswang o ano paman. Para sa kanya, mythical creatures lang ang mga iyon. Gawa ng mga may malilikot na imahinasyon. Sabi pa niya, lumaki siya sa kanilang nasyon, kung saan pinaniniwalaan na maraming vampira. Pero tumanda lang daw siya ay wala siyang may nakitang kahit isang vampira na umiinom ng dugo. Dahil sa katigasan ng ulo ni Seth, napasunod na lang din ang asawa. Hindi naman niya pwedeng pabayaan na lang ang asawa na mag-isang maglakad at kumausap sa matanda. Siguradong hindi ang mga ito magkaintindihan. Sinilip kaagad ni Beth ang kaninay matandang lalaki. Pagkadating sa bakuran ng matanda, ay kakaiba na kaagad ang nararamdaman ni Beth. Bigla na lang nagsitayuan ang kanyang balahibo. Inikot ni Beth ang kanyang paningin. Sa isip niya ay marahil albularyo ang matanda o kaya'y mambabarang o di kaya naman ay aborsyonista. Puro kasi koleksyon ng putol na ulo ng manika na sari-sari ang muka at laki. Great collection, wika pa ng kanyang asawa. Sabay tawa ng mahina matapos tignan ang mga nakakabit na ulo ng manika. Anong kailangan niyo? Ang maotoridad na tila galit na boses ng matanda na iyon ang halos nagpatalsik ng kaluluwa ni Beth. Habang kanyang asawa ay kalmado lang at mahinahon pa itong nakipag-usap sa matanda. At dahil hindi maintindihan ng mga ito ang bawat isa, si Beth ang nagsisilbing tagasalin ng salitang upang maunawaan nila ang bawat isa. Tinanong ng matanda kung ano ang pakay ng mag-asawa. Kaagad sinabi ni Beth na balak umano nilang bilhin ng asawa ang lugar para gawing resort at pagtayuan ng bahay. Natahimik saglit ang matanda, tapos ay tinignan si Beth ng nakakatakot. Hindi mo ba alam ang lugar na ito? Sabihin mo sa asawa mo na huwag nang ituloy ang plano. Mahinahon ngunit may babalang wika ng matanda. Napakapit si Faith sa braso ng asawa. Nagtaka ang dayuhan kung anong sinasabi ng matanda at tila nababanaag niya sa mukha ng asawa ang pagkatakot. Is everything okay? Tanong ni Seth kay Faith nang nakakunot ang noo. Umalis na muna tayo rito, mahal. Masama ang pakiramdam ko eh. Tanging sagot ni Faith sa asawa. Ngunit habang sakay ng tricycle ay pinipilit ng dayuhan na sabihin kung ano ba ang nakakatakot sa sinabi ng matanda. Sinabi ng asawa na binalaan sila ng matanda na huwag bilhin ang lugar. Ngunit napahalakhak ang lalaki at sinabi sa asawa na kalokohan. Hindi nakinig si Seth sa babala ng matanda dahil gustong-gusto niyang makuha ang nasabing lupa. Wala ring magawa si Beth kundi ang sumunod sa desisyon ng asawa. See, how lovely is the place, honey. Nakangiting wika ng dayuhan habang nakatingin sa kalawakan ng dagat. Napangitiman ng asawa ay inalala pa rin ito ang sinabi ng matanda. Nababahala pa rin ito dahil simula sa kanyang kabataan, hindi pa niya kailanman nasusubukang sumuway sa babala ng mga matatanda. Pauwi niya sila nang makaramdam ng pagkagutom si Beth. Niyaya muna nito ang asawa na kumain sa isang maliit na karinderya na kanilang namataan malapit sa lugar. Kaagad naman itong pumayag. Matapos kumain ay bumiyahe na ulit ang dalawa pauwi sa bayan kung saan ang bahay nila Beth. Sobrang tuwa ni Seth dahil magkakaroon na siya ng beach resorts balang araw. Mahilig kasi siya sa dagat at isa iyon sa dahilan kung bakit beach resort ang kanyang gustong magkaroon. Sakay pa lang sila ng bus ay ramdam na nila ang bigat ng kanilang sikmura.
tila nahihilo at nanghihina, lalo na si Beth. Tinanong pa nito ang asawang dayuhan kung ramdam ba nito ang kanyang nararamdaman. Tumango lang ito habang tahimik na nakapikit ang mga mata at nakasandal ang ulo sa headboard ng upuan ng bus. Namumuo rin ang mga pawis nito sa noo, ilong at leeg. Kaya alam ni Faith na masama talaga ang pagkiramdam nito. Hindi rin ito maalalayan ni Faith dahil masama rin ang kanyang pakiramdam. Mabuti na lang at malapit na sila sa paradahan ng tricycle. Pagbaba ng bus ay naroon ang pinsan ni Faith na isang tricycle driver. Kaya ito na ang kanilang sinakyan. Anong nangyari sa inyong dalawa at sobrang putla nyo? Nag-aalalang tanong ng pinsan ni Faith na tricycle driver na kanilang sinakyan. Nakakain yata kami ng panis na pagkain, kuya. Biglang sumama ang aming pakiramdam pagkatapos namin kumain. Kwento ni Faith. Tinanong pa siya ng pinsan kung anong lugar. Kaagad naman niyang sinabi kung ano ang eksaktong lugar. Nagtaka kung bakit umabot pa sila roon sa paghahanap. Sobrang mapanganib daw talaga ang lugar na iyon. Dahil hindi lang iyon lugar ng mga manlalason. May mga nakahalo ring aswang na manlalason. Aswang na, manlalason ba? Abay kagago. Kaya nabahala ito sa dalawa. Kailangan daw bumalik sila roon dahil ang mga iyon lang din ang makakagamot sa kanila. Iyon daw ang negosyo ng mga kakaibang nilalang sa lugar. Lalasunin ang sino man na matitipuhan nilang lasunin. Tapos sila lang din ang gagamot. At mas bait na mga ito ang mga taong mapera, kaya hindi yung posible na nadali sila ni Faith at ng kanyang asawa. Sobrang takot ni Faith nang malaman ito galing sa kanyang pinsan. Lalo na nang sabihin nitong depende pa ang bisa ng laso na ginawa ng mga iyon sa kanila. Mayroon kasi na tatagal pa. Mayroon ring ilang oras lang at mayroon ding ilang araw lang. Idalangin niyong hindi kayo nilason ng pinakamatindi. Walang sino man ang makakagamot sa inyo kundi sila lang din, sabi ng pinsan ni Beth. Gusto ni Beth na bumalik upang magpagamot ngunit nagmatigas ang asawa. Nagsasayang lang daw sa oras. Kaya daw sumama ang kanilang pakiramdam dahil may bad bacteria na nakahalo sa pagkain na kanilang in-order. Hindi malinis ang pagkaluto kaya sumama ang kanilang tiyan at pakiramdam. Walang magawa si Beth pagdating nila sa bahay kaya kapwa sila dumuduwal. Nang sabihin ng pinsan ni Beth na tricycle driver ang kwento nito, ay kaagad nag-alala ang mga magulang nito. Mabuti na lang at may kaunting alam ang ina ni Beth tungkol sa mga gamot sa lason. Kaagad siyang nagpakayod ng niyog at piniga-piga iyon. Kumuha rin ito ng luyang dilaw sa kanilang likod bahay at piniga rin at inihalo sa gata. Pinainom ito sa dalawa. Ramdam naman ng dalawa na tila gumaan din ang kanilang ginhawa. Kaya nakatulog sila kaagad. Ngunit nagising rin kaagad dahil sa kalabog ng isang nilalang na dumapo sa bubong ng kanilang bahay. Biglang humuni ang napakabangis na nilalang. Napabangon si Beth dahil sa takot. Aswang ang inakala nilang bumagsak sa kanilang bubong. Napahiyaw pa siya dahil mas lalong sumakit ang kanyang tiyan. Ramdam niyang may tila nakatitig sa kanya. Binuksan ni Seth ang ilaw at hindi malaman kung ano ang gagawin. Nang mga sandaling iyon ay tulog ang kanilang mga magulang at ang ibang mga kapatid. Kaya lumabas ng kwarto si Seth para gisingin ang mga ito. Tila kahirap pa ng mga itong gisingin kaya napamura na naman ang dayuhan. Ang hindi niya alam ay napailalim sa kapangyarihan ang mga ito kaya mahirap gisingin. Kalaunan ay nagising rin ang mga ito kaya mabilis na binalikan Seth ang asawa na noon ay sobrang nanghihina na. Pumasok na rin sa kanilang kwarto ang mga magulang ni Beth. Sobrang nag-aalala ang mga ito nang makita ang sitwasyon ng anak. Nang marinig ng ama ang wakwak na paikot-ikot ng bahay, ay kaagad itong lumabas ng kwarto ng mag-asawa
Kinuha nito ang kanyang itak at lumabas. Inamok ang aswang na alam nitong may pakana ng paghihirap ng anak. Ang dalawang kapatid ni Faith ay bumaba na rin upang alalayan ang ama. Ngunit pinaglaruan lamang sila ng nilalang. May maririnig silang mga yabag na tila dumaan sa kanilang gilid. Ngunit wala silang may makita. Hinablot pa nito ang kamay ng binata ngunit kaagad ding nabitawan dahil nangilahan ito ng hindi nakikitang aswang. Ay todo hila rin ng ama nito at ng kapatid upang hindi mahila ng aswang. Hanggang sa tuluyan na itong umalis dahil madaling araw na. Hindi sila nakatulog ng ilang oras dahil sa aswang. Nagpa siya ang ama na balikan ang lugar na pinuntahan ng anak. Dinala na rin ito si Faith dahil kailangan na magamot. Pinuntahan nila ang sinasabi nilang kainan. Subalit wala silang mahanap. Hanggang sa nagtanong-tanong sila sa paligid kung saan ba ang kainan sa lugar. Ngunit halos lahat ng kanilang napagtanungan nagsasabing walang kainan sa lugar. Sinabi pa ng mga ito na matagal na sila sa lugar subalit hindi pa sila nakakakita na may nagkakarinderya sa lugar. Napailing na lang si Faith habang nakapikit ang mata. Napaglaruan nga sila kahapon ng aswang. Kumpirmado na niya. Kwento pa ng kanyang ama ang nangyari sa kanila. Napailing ang mga tao at nagsabing hindi lahat ng naroon ay mayroong alam na ganoon. May ilan lang at madalas ay para pagkaperahan. Isa sa biktima ng mga ito, si Faith. Itinuro rin ng tao ang manggagamot na pwedeng makatulong sa kanila. Tinanong ng ama ni Faith kung ang manggagamot ba na ito ay manlalason rin. Mabilis na umiling ang mga tao. Ito raw ang madalas nilang pinapagamutan. Bihira at pili lang ang ginagamot nito. Ayaw din ito na ipagsabi ng kanyang nagamot o napagaling na siya ay mayroong kaalaman sa ganoong bagay. Kaya kapag tumanggi ito ay kailangang magmakaawa ng ama. Napatingin si Faith sa ama. Alanganin ito sa sinabi ng tao. Baka magsasayang lang sila ng oras. Kaya sinabi na lamang niya sa ama na dalhin na lang siya sa ospital dahil hinang-hina na siya. Nako, Inday, huwag kang magpadala sa ospital. Sa ganyan mong kondisyon ay piniguradong pag-eksperimentuhan ka lang ng doktor. Wika ng tao. Sumang-ayon naman ang ama na Faith dito. Kaya walang magawa si Faith. Sumakay na lang silang muli sa tricycle kasama ang tao. Laking pagtataka ni Faith nang papunta ito sa bahay ng matandang nagbigay sa kanya ng babala dati. Tata Banoy, magandang hapon. Ipapasuyo ko itong panauhin at mukhang malakas ang tama ng lason sa katawan. Wika ng tao sa matanda. Tinapunan lamang ng matanda si Faith ng masamang tingin at sinabing hindi siya manggagamot. Maghanap na lamang daw sila ng iba. Napaiyak si Faith. Naalala niya ang babala ng matanda. Siguradong hindi siya nakalimutan ito. Tay, maawa na po kayo sa anak ko. Kung hindi dahil sa kanya, hindi kami nakaahon sa kahirapan. Siya ang nagbigay ng ginhawa sa buhay namin, tay. Kaya pakiusap, gamutin niyo na po ang anak ko. Umiiyak na pakiusap ng ama ni Faith. Hindi iyon inasahan ng dalaga na gagawin ng ama. Hindi man lang sumagot ang matanda. Tay, alam ko na naging ama rin kayo. Walang hindi kayang gawin ang ama para sa anak, alam mo yan. Kaya kahit anong ipapagawa mo sa akin, susundin ko. Pakiusap pa rin ng ama ni Faith. Sobrang nahabag ang kalooban ng dalaga sa ipinapakita ng amang pagmamalasakit sa kanya. Tay, tama na po. Saway ng dalaga na sobrang nanghina na. Hindi rin nakatiis ang matanda at sa wakas ay napapayag na rin gamutin ang dalaga. Pinapasok nito ang mag-ama. Hindi ka kasi nakinig. Pinalaan na kita, hindi ba?
Tanong pa ng matanda kay Faith. Umiyak na lamang itong muli. Humingi ng paumanhin sa matanda. Sinabi pa ng matanda na hindi lang siya nalason. Natipuhan rin siya ng aswang na balbal at balak siya nitong unti-unting patayin. Hanggang sa mapatay at ang katawan niya ay nanakawin sa unang araw ng lamay. Kinilabutan si Faith sa narinig na iyon. Ngunit dahil sa sinabi ng matanda na kaya siya nitong gamutin, ay naging kampante ang babae na siya ay gagaling. Kaagad siya nitong ginamot. Marami itong kinuhang mga gamit. May mga ugat ng kahoy na nilaga at pinatakan ng langis. Bago ipinainom kay Faith, ay inusalan muna ng panalangin. Matapos iyong inumin ng dalaga ay isinuka niya lahat ng laman ng kanyang tiyan, hanggang sa kulay dilaw na ang kanyang isinuka. Tsaka lang siya pinainom ng matanda ng maligamgam na tubig. Tapos ay inusalan muli ng panalangin. Pagkatapos noon ay nakatulog na si Faith. Sinabi ng matanda sa ama na bumabawi ng pahinga ang katawan ni Faith. Pagkagising raw nito ay magiging maayos na ulit ang pakiramdam nito. Sobrang pasalamat ng ama ni Faith sa matanda. Ganoon din sa taong naghatid sa kanya roon. Inabutan niya ito ng kaunting halaga. Tatanggihan pa sana ito ngunit pinagpilitan ng ama ni Faith na iabot iyon dahil sa oras na iginugol nito sa pagtulong sa kanila imbis na maghanap buhay sana. Laking pasalamat naman ito. Napag-alaman ng ama ni Faith na ang matandang manggagamot pala ang natibong tao sa lugar. Wala pa man ang mga manlalason ay teritoryo na ito ng kanyang angkan na yumao. Marami sa kanyang mga kapatid ang nalason din ng mga ito. Hindi niya alam kung saan galing ang mga ito at bigla na lang nagtayo ng bahay at pilit na inaangkin sa kanila ang teritoryo. Hanggang sa unti-unting napag-aralan ng matanda ang pangontra sa mga lason ng mga ito. May palipad na hangin, may sakuko at mayroon ding halo sa kape o pagkain. Kinaya iyong tablahin ng matanda. Ikinento pa nitong isa sa manlalason ay nakapag-asawa ng aswang. Ang nagiging anak nito ngayon ay siyang pinakamabagsik na tagahasik ng lagim sa lugar, lalo na sa katulad nilang dayo. Kaya binalaan silang mag-ingat sa lugar na pupuntahan dahil hindi lahat ng lugar ay ordinaryo lang ang mamamayan. At dahil doon sa nangyari ay natauhan rin ang foreigner. Hindi na nila tinuloy pa ang nasabing lugar. Sa halip, naghanap sila ng lugar na medyo may kamahalan. Pero beach resorts pa rin naman ito. Medyo malapit nga lang sa kapihasnan, kaya medyo may kamahalan din. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lipo, ingat mga kaaswang.